niya ako. Mas pinainit Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. At bago natin i-welcome ang ating top secret sharer, gusto ko lang batiin sila Ate Rialyn na nanonood ngayon, nakikinig ngayon sa ating top secret. Mabuhay ang Team Poyat! Tsaka si Ate Cathy, mabuhay kayo. Team Rocketeers, woohoo! Okay, so eto na. Welcome na natin ang ating top secret sharer. Hello, good evening. Hello, good evening po. Good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Hello, anong pwede namin itawag sa'yo? Hello po, si Marge po. Marge. Hi, Marge. Ilang taon ka na? 32 po. 32. Sang lupalop ka naman galing, Marge? At napunta sa lupalop ng mga aliens si Marge. Marge, nawawala ka. Okay lang ba ayusin muna natin yung linya mo bago natin ipagpatuloy itong tawag? Marge, nandiyan ka pa ba? Hello po. Okay na po ba? Ayan, okay na, Marge. Nawala ka kanina. Marge. Hello, Marge. Hello po. Sang lupalop ka galing? Yun ang tanong ko. Dito po ako sa Middle East. Oy, Middle East. Alright, ready ka na bang mag-share ng yung top secret? Yes po. Alright. Marge, 32 from Middle East. Ano ang top secret mo? Marge, 32 from Middle East. Ano ang top secret mo? Nag-cheat po ako sa live-in partner ko. Nag-cheat ka sa live-in partner mo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po. Ilang years na kayo ng live-in partner mo? Kaka 6 years lang po nung March. Kaka 6 years nung March. Siya ba ay nakatira sa Pilipinas? Yes po. So currently LDR kayo? Po? LDR kayo? Yes po. So, sino yung taong naging kalandian mo? Ang umpisa po kasi niyan, yung live-in partner ko, may anak po siya. Ngayon, yung parang ang pinag-aanuhan lang po namin, yung anak lang po niya. Yun lang pinag-aawayan namin. So, parang ako po kasi, umiiwas lang po ako sa stress ba. Tapos yung nakipaghiwalay po ako sa kanya. Gano'n. Pero Hello? bakit nyo pinag-aawayan yung anak niya? Anong meron sa anak niya? Meron bang parte sa iyo na nagsiselos ka o meron bang parte sa iyo na parang gusto mo ikaw lang? Ay hindi po. Yung ano ko lang po kasi, yung anak niya po kasi sobrang pasaway. Ngayon po ang gusto ko pong mangyari is
bigyan niya po ng leksyon yung anak niya para po matuto sa pagkakamali niya, gano'n po. Eh, kaso lang po ang ginagawa niya, ano siya, yung parang wala lang sa kanya, okey lang gano'n. Kaya lumalaki po yung ulo nung bata. Ilang taon na ba yung bata? Ano po, kaka-18 lang po nun. Kaka 18 years old. So, parang may Yes po. parte dun sa bata na nagre-rebelde, gano'n? Yes po. Pero nung ano po kasi nun, eh, nung dumating po ako sa kanila 12 years old po siya. So, ako po yung nag-alaga sa kanya, ganyan. Pero nung nasa Pinas po kasi ako, okey naman yung bata, okey kaming dalawa, gano'n. Sumusunod po siya sa'kin, saka hindi siya panay sagot, gano'n. Pero ngayon, yung naka-ano siya ba, nakakapagrelasyon po siya ng ano po, yung tomboy, gano'n. Kaya So, parang nag-iba po yung ugali niya. so ina-attribute mo yung pakikipagrelasyon niya sa tomboy dun sa pagbabago ng ugali niya na parang hindi na siya makontrol, tama ba? Yes po. So parang inuudyok mo itong live-in partner mo na may gawin, pagsabihan yung bata, pero hindi naman niya ginagawa. Hindi naman po. Kasi yung ang sabi niya nga lagi, anak niya, anak niya. So, paano matututo sabi ko, eh, kung binabase niya po sa akin na may anak ko rin po, may anak din po kasi ako sa una, babae din po siya. So, halimbawa sabi ko sa kanya, sa akin mangyari yun, kung anak ko na ganyan, tuturuan ko ng leksyon para matuto siya. Kusang siya ang lumapit sa akin na humingi siya ng tawad para hindi ba maano ng ano ng bata na, "Ay okey lang pala yun sa gano'n, parang tama yung ginagawa ko," gano'n. Kasi okey lang sa papa niya, ganyan. Hmm. So paano napasok dito na nag-cheat ka dito sa live-in partner mo? Anong connection nito dun sa nag-cheat ka sa live-in partner mo? Yung ano po kasi, nakikipaghiwalay po ako sa kanya. Sabi ko, kung ganyan lang din na hindi mo ako pinakikinggan, parang may sarili kang mundo, ganyan ka ako, eh, ang mas maganda talaga, eh, maghiwalay na lang tayo, sabi ko sa kanya. Anong sabi Pero niya? yung gano'n po, hiwalay po, pero parang hindi po siya sa'kin naniniwala na hiwalay na kami, tapos parang lagi pa siyang may chat sa akin, ganyan, tumatawag pa siya. Parang balewala lang po yung sinasabi kong hiwalay. So, ako naman po para, makalimutan ko siya ba, yung ano, ginawa ko, nag-install po ako ng apps ng mga panglandi-landi, gano'n. Dun po ako nag-ano, na may nakilala po ako dun. Sino naman tong nakilala mo? May lahi ba tong nakilala mo? Pinoy ba to o Arabo? Ano lang po siya, Pinoy din po. Pinoy. Okay. Opo. Tapos, nagkita ba kayo o chat-chat Ay hindi lang? pa po, hindi So pa po. kausap mo lang muna sa chat. Kausap ko lang po siya. Ilang buwan mo nang kausap 'to? So, parang ngayon po, eh, wala ng ano, kasi naging okey ulit kami nung ano ko ngayon, yung live-in partner ko. So dumating ka lang sa punto na napa-install ka ng dating app para may makausap na iba, tapos biglang naging okay kayo ng live-in partner mo? Yes po. So wala namang naganap sa inyo nitong naka-chat mo sa dating app? Wala naman po, pero naging kami sa chat, naging kaano ko siya, gano'n. Naging Pero kaano alam mo niyo po siya? ba Ano yung yung ano? naging ano siya, naging jowa-jowaan ko po ba siya sa I chat. love you kayo sa chat? Yes po, merong gano'n. I love you kayo, I miss you, gano'n? Opo, nung ano lang pa naman po yung okey kaming mga chat namin, eh, nung mga 2 months lang na ganyan. May ano ba Nung hindi kayo? May send cubes kayo? ay wala po, Walang gano'n? wala pong gano'n. Walang send cubes, walang video call. Ay medyo ay hindi gaano kasi hindi siya alam niyo po kasi 'to kaya
parang nawalan din po ako ng gana sa kanya kasi para siyang alien. Paano naman naging alien? Mukha siyang alien o para siyang alien? Ako lang yung madaldal, ganyan. Eh, siya hindi siya madaldal. So Ako ano lang bang gusto laging mo? Para nag-uumpisa rapper, ganon? namin. Tapos kaya ka bumalik doon sa live-in partner mo. Doon ba sa live-in partner mo, pinagtapat mo sa kanya na meron ka naka-chat sa dating app? Hindi na. Alam niya naman po na ano, kasi lagi naman 'pag nag-away kami po niyan, yung ano, nagda-download po ako ng apps talaga tapos parang doon ko binubuhos po yung ano ko, nakakakilala ko, nagiging jowa ko, gano'n. Kaso nga lang po, eh, talagang siya po talaga yung mahal ko. Kasi 'pag halimbawa naman po talagang nakikipaghiwalay po ako sa kanya, parang hindi siya naniniwala ng gano'n, panay chat pa rin siya sa akin. Nag Kahit nahiwalay na kami, nag-a-I love you siya sa'kin, gano'n. Pero, paano yun nakakatulong sa relasyon ninyo? Like, ano ba, mas tumitibay kayo pag nagde-dating app ka, naghihiwalay kayo, ganun. Ano bang, palagay mo ba nakakatulong talaga yung gawain yan sa relasyon na meron kayo? Parang tingin ko naman po parang pinapatibay niya kami sa gano'n. Pinapatibay niya kayo. Eh, yung Oh, live-in partner mo, pag nakikipaghiwalay ka, sure ka rin ba na hindi siya nagda-download ng dating app? ay hindi po kasi hindi naman po siya marunong sa mga ganyan. Kasi kahit nga Facebook niya hindi niya alam gamitin gaano, eh. So, tuloy-tuloy ka lang sa ganitong klaseng gawain, tama ba? S Hindi, siguro po ngayon last na po ito na pag-ano ko kasi kawawa din po yung mga nakakarelasyon ko na yung di naman kami nagkikita pero parang nahuhulog din po sila. Hmm. Oo, kasi lalo na kung meron ka naman talagang mahal na iba, pampalipas oras mo lang sila, 'di ba? Oo nga po. Ano normally pangalan mo sa dating app? Bebe ko, ganun ba? Kailangan po bang sabihin? Ay, hindi naman, wag naman. Ano ba normally pinag-uusapan ngayon sa dating app? Like, paano yung umpisa dyan? Like, ano ba, parang, saan ka nakatira? May ganun ba? Paano na ba ngayon? Sige nga, kwento mo na lang sa amin kung paano yung ganun ngayon sa dating app. Yung ano lang po, yung tapos minsan ano, yung una muna ilang taon ka na, ganyan, may asawa ka, gano'n. Eh, ang lagi kong sagot, "Single mom." Wala akong ano, Ah. gano'n lang po. Tapos yung ibang apps po kasi wala siyang picture, eh, yung profile picture wala. So, nagpapa-send sila ng picture kung anong itsura mo, gano'n. Ano sinesend mong photo? Mukha lang ba o may kasamang sexy body picture? Ay hindi po, yung mukha lang talaga po. Selfie, Hindi po ako ganon. mahilig sa gano'n, ayoko po ng ganyan. Ayaw mo yung medyo parang yung dating bench body model. Opo, ayoko ng bastos. Ay, hindi naman bastos Kasi yun. 'Di ba? hindi Parang, naman kasi 'di ba yung ibang lalaki po nanghihingi sila ng mga ganyan. 'Pag may mga ganyan, auto block na po sa akin. Kasi kapag nagpapasend ng diyan lang po cubes. kasi 'pag manghingi po sila ng mga ganyan, diyan na po 'yan mag-uumpisa. So maingat ka pala pagdating sa pagde-dating app. Opo, hindi po ako basta-basta magpasa ng pic. Paano kung may bayad? Ay hindi po. Hindi pa rin? Kahit na po may bayad, hindi pa rin. Kasi mahirap yung gano'n. Alright. Anyway, Marge, so ngayon, sabi mo, titigilan mo na yung paggamit mo ng dating app. Kumbaga, ayaw mo naman na tuloy-tuloy yun. Ikaw ba naisip mo rin yung live-in partner mo na hindi rin naman maganda na pag may problema kayo, nagde-dating app ka? Kumbaga, hindi lang dun sa benefit ng mga taong nakikilala mo through that dating app. Kumbaga, sa partner mo lang ba? Parang wala naman po siyang pakialam, eh.
O so bakit nasa relasyon ka pa na yan? Hindi ko po ano pa hindi naman po kasi siya seloso, eh. Ano Basta ba? ang importante lang sa kanya yung nasa kanya pa rin ako, yung gano'n lang po. Pero hindi siya yung pagbawalan ka kung anong gagawin. Never nga pong nag-check yan ng mga Facebook ko gano'n, Messenger ko, hindi po niya ginagawa yun. So meaning okey lang sa kanya kahit manlalaki ka? Hindi naman sa ano, basta ang sinasabi niya sa akin, "Wag lang akong papahuli." Pero po yung ang ginagawa ang ano, 'di ba yung ano kong ganyan, sabi ko, ako nung nag-away tayo nakipaghiwalay ako sa'yo, nag-download ako ng apps, may nakilala ako dun, naging kami-kami gano'n, ganyan. Tapos, wala lang po sa kanya, no comment. So ganyan pala yung relationship na meron kayo. Pero sa'yo okey lang yung ganyan? Siyempre po sa akin parang nakokonsensya rin po ako sa lalaki na na-aano ko, nakaka-chat ko. Kasi minsan po nahuhulog po talaga sila. Saka ito nga pong huli na 'to, mabait po siya, saka binata po siya, ganyan. Mhm. Kaso nga lang, parang sa ka-live-in ko pa rin po talaga yung ano ko. Bagsak mo? Yes po. Okey. Kung nagwo-work naman yung relationship na ganyan para sa inyo, eh di tuloy-tuloy mo lang, 'di ba? At least na madami kang nakaka-chat, ganyan. Hindi naman pala seloso yung boyfriend mo, 'di ba? Kahit sino-sino pa yung maka-chat mo diyan. Kaya lang, uy, isipin mo din yung sarili mo, Kumbaga hindi lang dun sa benefit ng mga taong nakaka-chat mo na nahuhulog sila sa'yo. So ikaw, okay lang ba sa'yo yun? Like ikaw as a person, okay lang ba na nag-e-effort ka din to do that for these people? Sa totoo lang po yung ngayon yung naka-last na ka-chat ko po, talaga sa ano ko nagkaroon din po ako ng feeling sa kanya kasi sobrang bait niya rin po, gano'n. Hmm. Pero talagang yung alam niyo po ba yung nasa isip ko po kasi kung itutuloy ko yung relasyon ko sa kanya, ano na naman ang iisipin sa akin ng mga tao, sasabihin nila ibang lalaki na naman, gano'n. Hmm. Kaya parang yun po kasi yung nakakapag-ano sa akin, yung tsismis po ba? Yun yung parang humahadlang sa'yo para pumili ng iba. Yes Na po. pakiramdam mo mas deserve mo kasi mas maayos yung pagkatao nun, may paki sa'yo, gano'n. Sana hindi makilala ng ka-live-in ko yung boses. Kasi ano po, laging bukas po yung radyo nun. Hmm. Naka-love radio talaga yun. Talaga? Eh, di kapag Yes po. kapag ano, nakilala ka, eh, di dun natin malalaman kung talagang mahal ka, 'di ba? Hindi, pero sana hindi ka makilala. Well, dito naman sa programang 'to, your secrets are safe with me. Hindi ko lang sure talaga sa iba, 'di ba? But anyway, Marge, alam mo may Yes po. secret file sender ako nung nakaraan. Naka-4 na lalaki siya bago niya natagpuan talaga yung taong para sa kanya. So, iba-iba yung mga naging ama-amahan ng anak niya. So, nagkaroon siya ng panganay sa una niyang lalaki na pinag-alayan ng kanyang sarili. Tapos, pang-4 na lalaki, yun. Na Yun yung one true love niya kasi tinanggap siya ng buong buo. So, akala talaga natin minsan, wala nang tatanggap sa atin. At may weight yung sasabihin ng ibang mga tao tungkol sa atin. Pero sa totoo lang, buhay naman natin to eh. Hindi naman nila buhay to. Kung sino bang mahihirapan kung sakaling pinili natin yung ibang tao, 'di ba? Tayo din naman eh. Sila ba magsasuffer kung sakaling nag-stick tayo doon sa taong pinipilit nilang yun dapat yung para sa atin? Hindi, 'di ba? Tayo. So, you know better. Mas alam mo kung ano yung nararapat para sa'yo. At sana. marami din po nagpapayo sa akin na ano, kasi alam din nila yung hirap ko dun. Mhm. Kasi marami na rin akong naranasan sa anak niya, ganyan. Mhm. Pero, sabi nung mga ano ko, "Kung gusto mo pa ng stress, bumalik ka." Yung Hmm. ganyan. Oo nga. O di balik ka. De, pero alam mo naman yan, girl. Oo. Kumbaga, marami nang pinapakita ang universe sa iyo na tamang tao, 'di ba? Hindi magiging
Eto yan, kumbaga walang ibang magiging tamang tao para sa'yo kung pinipilit mo pa rin na maging tama yung maling tao na jowa mo. Okay? So anyway, Marge, maraming salamat sa iyong pagtawag and I hope kahit papaano napagaan namin yung pakiramdam mo. Alright? Okay po. Salamat. Thank you po. Ingat ka lagi. Bye. Thank you. Bye. Sino dito yung okay lang na magkaroon ng jowa na maluwag basta huwag ka lang papahuli? Swerte mo naman kung may ganun kang jowa. Ay nako. Anyway, kawawa rin yung mga tao naging biktima ng mga taong naghahanap lang ng kausap panandalian tapos nahuhulog na doon. Wala silang kaide-ideya na panandalian lang pala sila, umasa sila na parang pwede ito pang habang buhay. Tapos nakakalungkot din isipin na pag nag-iisip tayo pagdating sa relasyon, hindi na natin naiisip na 1:1 yung ganun. Parang yung iba 3-in-1 talaga. Kumbaga may mindset na wag na lang papahuli. Pero ang tanong ko dyan, paano kaya nakakatulog ng maayos yun? I mean, peaceful ba yung ganun? Hindi ko sure kasi hindi ko pa naman na-try yung ganung klaseng relationship. Like, nakakatulog ba talaga yung tao kahit na meron siyang mga kachat na iba, ganun? Hindi ko alam eh. Okay lang kung ang usapan ninyo pagdating sa relasyon, open yung relationship ninyo. Like, okay lang kahit sino yung maging lalaki mo, okay lang kahit sino yung maging babae mo. Basta goods tayo. Oo. Tayo yung talagang official na magkarelasyon. Pero yung iba, okay lang. Para sa ibang tao, nag-work yun para sa kanila. And we respect that. If ganun yung dynamics ng relationship ninyo. Pero kung ang dynamics ng relationship ninyo at gusto mo yung dynamics ng relationship ninyo, 1:1, gusto mo ng payapa, gusto mo ng solid, gusto mo ng klase ng relationship na hindi ka masyadong mag-isip. Yung alam mong may paki sa'yo, yung talaga alam mong mahal ka, kailangan mo mamili ng tama. At hindi porke single mother ka, wala ka ng karapatang mamili ng tama. Yun yung mahirap eh. Napapangunahan din talaga tayo ng takot. Or pagkahiya. Na baka husgahan tayo ng ibang tao na, single mom. Kung sino-sino ng lalakan duman dyan sa buhay niya. Hello? Karapatan ng isang tao na mamili, maigi para sa sarili niya. Kung kinakailangan na iba-iba yung lalaking i-entertain niya para makilatis niya kung sino-sino yung dapat niyang papasukin sa buhay niya, go ahead. Hindi ibig sabihin alam mo yung nag-iisip lang na ganyan, yung mga talagang toxic Filipino, tito-tita. Yung parang false sense of conservatism. So meaning, kapag isa lang pinakilala mo, conservative ka? Huh? Pag marami pinakilala mo, ibig sabihin malandi ka? Ano? Wala bang karapatan ng tao na mamili ng tama para sa sarili niya? Mag-entertain ng medyo marami-rami para sa gayon, makapili siya ng tama, matimbang niya kung sino, as long as wala naman siya natatapakan ng tao dun. Diba? Ewan ko sa ibang pananaw ng ibang tao. I don't know if you'll agree with me, pero karapatan po ng tao na mamili ng taong mamahalin niya at papapasukin niya sa buhay niya. Karapatan niyang magpaligaw kahit na single mom siya. Single naman siya. Nagkataon lang na may blessing siya dun sa napag-alayan niya ng sarili niya. Kabawasan ba ng pagkatao yun? Hindi. Mas dinadagdagan pa yung strength na meron siya. Mas nagiging powerful pa siya. Kasi marami siya nadidiscover sa sarili niya na mas kaya niya palang magmahal.
Na kahit mag-isa lang siya. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gonna say BRB. Ay, hindi na pala BRB. Tapos na! Holiday ngayon, hello! Araw ng kagitingan. Shoutout sa mga magigiting dyan. GTG na ako, sing gotta go. Nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, this is Top Secrets.